Makinig ka, Kando. Wala na akong tiwala kay Coco. Ikaw na ang tunay at bagong probinsyano, Kando. Opo, Idol the King. Sinisingil lang kita. Galit ka na agad. Ilang beses kong sinabi sa'yo, wala akong pambayad. Kaya nga iniiwasan kita eh. Kaya ako nagtatago sa'yo kasi wala akong pambayad. Naintindihan mo? Hindi siya mahuli-huli, Kando. Kahit sana yung kapital lang ng utang mo ang bayaran mo. Hayaan mo na yung interest. Importante. Bayaran mo yung kapital kasi hiniram ko din yan. May utang din ako. Makinig ka, Kando. Natandaan mo itong ano. Pagpuno na sa lupa. Kailangan ng kalusin. Opo, Idol the King. Ikaw na maninigil sa pautang mo sa bawang na ito, Kando. Wala akong pabalik-balik na naninigil sa kanya. Malaki na interes ng utang niya, wala pagkulatiran, Kando. Kando, kakataon na natin ito. Nagtaon ko din siya ginanap. Pero mas matinig pa siya sa ilong tilapia kung magkago. Oo nga po, Idol the King. Mga kinuha pa siyang 5-6. Hulog ang TV, cellphone, kulambo. Pati Arinola din niya pinatawan, Kando. Pero tinakbuhan niya ang mga buhay. Mas madulas pa siya sa taon ni Carla kung magtago. Walang hiya ka talaga. Ikaw na ang nagmakaawa. Pinautangan kita. Ako pa ngayong lulukohin mo. Nung umutang ako sa'yo, hindi ko sinabi kung kailan ako magbabayad. Hindi ko sinabi kung anong petsa. Isipin mo. Nakiusap ka sa akin. Kaya ako naawa sa'yo. Kaya kita pinautangan. Eh di wow. Ilang buwan ka nang nangangako na magbayad ng utang. Ngayon, maghintay ka kasi nag-apply ako ng loan. Pag maaprubahan yung loan ko, magbabayad ako sa'yo. Ilang buwan ka nang nangangako na magbayad ng utang. Pero hanggang ngayon, drawing pa rin yung sinasabi mo. Wala nga akong pera. Saan ako kukuha ng pera? Magaling akong umutang, pero hindi ako marunong magbayad. Hintayin mo pa atang pumuti yung uwak bago ka magbayad. Titigan mo yung mga mata ko. Pumuputi sa kahihintay sa pangako mo na magbabayad ka. In-unfriend mo at binalak mo ako sa FB. Message ako ng message sa'yo na nagmamakaawa na magbayad ka na ng utang mo. Patawarin mo ako sa gagawin kong ito. Sa aksan mo palaman. Probinsyano ka! Malakas nun ah. Mababayad ka ba? O bibitawan mo to? Ay, nangyari.